So, good morning. Nandito na naman po tayo. Ngayon, ituturo ko naman po sa inyo guys kung yung simple tutorial kung paano nyo malalaman kung sino yung nag-unsubscribe dun sa YouTube channel nyo. So, at least malalaman nyo kung paano yung way niya para makita nyo yung mga nag-unsubscribe sa inyo. Diba minsan, nakikita ko nga sa Facebook, nagpo-post pa sila doon na ginawa naman daw nila yung tama, pero bakit daw may mga taong hindi gumagawa ng tama. So guys, ito minsan hindi nyo ba alam na si YouTube mismo yung may gawa. May mali dun sa kasubscriber nyo na hindi niya ginawa ng tama, pero ikaw ginagawa mo ng tama. So ito na yung pagkakataon nyo para malaman nyo kung sino ba yung tao na yon. So nga pala dito sa mga nakatira dito sa United Arab Emirates na kapatid nating Muslim dyan, binabati ko kayo ng Ramadan Karim. So, guys, hello guys, ituturo ko ngayon sa inyo kung paano. Click nyo lang yung browser o Google Chrome. Tapos pagdating dyan, type nyo lang yung bit.ly. Then, click again. Then, hanapin nyo yung sa ibaba. Yung bit.ly.com. So, click nyo lang yung area na yan. Yan. Yan yung makikita nyo dyan. So, after nyan, click nyo yung nasa itaas. Yan, tas request demo. Wait nyo lang. After nyan, click nyo yung creators. Yan. Tapos, sign up lang kayo sa ibaba. Yan, makikita nyo dyan. Sign up nyo lang yung pangalan nyo, email address, choose password. Then, huwag nyo kalimutan yung huwag nyo kalimutan pindutin yung I'm not a robot. Then, after nyan, so, click nyo na yung get started now. Nakapag-login na kasi ko, so, pakita ko sa inyo. Ayan, ganyan magiging kalabasan yan. Ayan, click nyo lang siya. Ayan, sorry, mabagal internet ko. Ayan, wait nyo lang. $2,000 later. 6.5 hours later. Few moments later. 2 hours later. Password nyo na lang. Mahina yung signal. Ayan, ganyan yung lalabas sa kanya. Ayan. Kita nyo. Nakaya natin. Click nyo lang yung dito, yung sa menu, sa gilid. Tapos, so na-click nyo yan, hanapin nyo yung audience. Ayan, click nyo lang siya. Ayan, lilitaw nyo yan, all subscriber channels, ayan. Videos engaged. Check natin yung all subscribers ko. Tapos, taas nyo lang siya. Ayan, makikita nyo. Yan. Yung subscribers loss, parang sa YouTube na yata siguro yung nagtanggal yan. Yan yung mga subscriber ko. Ano makikita nyo? Yeah. So, check naman natin yun sa mga subscribers list ko. Yan. Click nyo lang din yan. Wait nyo lang, lilitaw naman siya dyan. Yan. Yan, 0 total unsubscriber. So, walang nag-unsubscribe sa akin. Salamat naman sa mga kaibigang tunay. Yan, ganyan lang siya guys. Para malaman nyo kung sino yung mga nag-unsubscribe sa inyo. Pagka nalilito kayo, bakit biglang nawawala. Minsan si YouTube na rin kasi minsan may kasalanan yan. Iwasan nyo yung pagka-sub to sub. Yung BLS naman baka hindi nagagawa ng tama. Ganun lang yun. So guys marami pong salamat, sana nakatulong tong tutorial ko sa inyo. Thank you.